kaliwa tayo dito. Hawakan mo. Kay Kuya Pogi. Ayos, kilala ka pala yun. Kilala ako dyan. Tiga rito ako eh. Kilala ka na po. Alam mo yung daan dyan, naka ano. Video kita. Hi po lahat sa inyo. Kumusta po kayo? Magandang araw po. Ito po yung eskwelahan ng ano, Escaler. May lumalas yung tanglanan na dyan? Oo, hindi. Kasi hinaba ko eh. Hinaba ko yung ano niya. Kaya po nga sak. Ay, kaya po. Ay po Nandito po kami sa Escaler. Hello, ma. Magbubungkal po ng damo. Kita-kita ng tambal. Ang lalaki na ng ano? Kaya niyo pinta ng tambal eh. Ang lalaki na ng mga mais, oh. Mas nga po ano, nandito sa labat. Ayan po, kita na tayo dito. Oh. Dito, Nakapahing bapaw, oh. Bob, magkapeta mo na. Magkapeta mo. Mag-hi ka pa. Hello po. Baka kami nga, nawa. Ating kape kin, tsaka pa magkape. Ang lalaki ng mais, oh. Quality, oh. Ang tabano, oh. Yan, malapit na po tayo sa Escaler. Tingnan nyo po mga paseros ko. May sumama. Bisita po tayo. May bisita tayo, dalawa. Ayan. Dalakong senyoran. Si Apo Hasak. Tsaka si Mother Dear. Inaantok si Mother Dear. Ma, tulog ka muna. Malapit-lapit na tayo. Ito po yung boss ko. Ito po yung daan, papunta doon. Mamay dito. Yan. Gusto po daw tingnan yung mga tanim natin. May ka ba? Kung tumubo na ba o hindi. Kung mataba ba o payat. Malay mo yung bundok, oh. Tao. Nakikita nila yung bundok Arayat. Ako, ito yung tinitingnan ko. Pag nasa daan ako, lagi ko tinitingnan niya kasi nag-iisang bundok sa Pampanga yan, sa Arayat. One and only. Yan. Wow. Parang yak ako. Si Mother Dear, niyayakap yung ano, yung upuan, tinitingnan yung bundok. Ay ka, okrala rin, ano? Bumili po tayo ng ano, pesticides para pang patay ng mga ano, insekto. Atin. Sa panahon pong ito, panahon ng okra, mahal. 70 pesos per kilo. Quality. Quality ang okra ngayon. Kikita ka. Malapit na po tayo. Mga 5 minutes na lang, nandyan na tayo. Mini mart na dito, oh. Kahit hindi ka na pumunta ng bayan, pwede ka na dito. Dito na tayo titira po sa ako. Tingnan mo yan, naman nakilaki din yan, no? Parang 7-Eleven na yan, parang 7-Eleven na. Tingnan mo yung mga bahay nila, may sakyan, no? Naka-Innova. Saka wala na kayong di mayan ditong ano, yung sawaling bahay, no? Apusak. Noon marami. Hindi wala na. Meron naglalako ng ulam dito, hindi mo na kailangan, tapos habang naglalako sila, nagmamarites. Nagmamarites. Yan po, dami paninda. Kung gusto mo ng mga plastic, marami. Ito po, daycare to, daycare. Yung mga ano, nagmamarites, tahimik sila. Ganito po kalinis sa ating barangay, Talagang kinukuha yung mga basura, nililinis. Pero noon hindi manus yung ganyan na busak, no? Nag-uukay lang. Silab. Pero ngayon bawal magsilab. Reklamo ka ng ano, pag nagsunog ka. Hindi ka lang nagsusunog.
Pag nagsunog ka ngayon, bawal. Penalty. May penalty. Eh paano pag hindi ka nakabayad ng penalty? Oh. Ayan po yung mga ano, ayan mga marites. Oh, kahit sa katumaan, may marites. Ah. Tambayan ni Consyal. Oh. Kakaliwa tayo dito. Hawakan mo. Oh. Kay Kuya Pogi. Oh. Ayos, kilala ka pa na yun. Kilala ako dyan. Tiga rito ako eh. Oh. Kilala ka na po. Alam mo yung daan dyan, naka ano. Oh. Oh. Sinidyo kita. Hi po lahat sa inyo. Ha? Kumusta po kayo? Oh, magandang araw po. Oh. Ito po yung eskwelahan ng ano, Escaler. Wala, may lumalas yung talnanan na dyan. Oo, hindi. Kasi hinaba ko eh. Hinaba ko yung ano niya. Ayan po nga sak. Ay, po. Ay po Nandito po kami sa Escaler. Hello, ma. Pagbubungkal po ng damo. Kita-pita na tambal. Ang lalaki na ng ano. Kaya niyo pinta ng tambal eh. Ang lalaki na ng mga mais, oh. Basta po ano, nandito sa labat. Ayan po. Pupunta na tayo dito. Oh. Dito, Mga pang-iba pa, oh. Bob, magkapeta mo na. Magkapeta mo. Mag-hi ka pa. Hello po. Baka kami nga, nawa. Ating kape kin tsaka pa magkape. Ayan. Ang lalaki ng mais, oh. Quality, oh. Ang dabano, oh. Oo. Pero sad to say, no, namatay yung may-ari dito. Bakit? 2 araw pa lang. Ano naman niya? Na ano, nagka-infection. No? Nasugat siya, hindi niya pinagamot. Yun, lumala. Yes, na-infection. Ayan. Pinabayaan na sarili. Ito po yung gate. Pakita mo yung gate ng ating ano, Yan, nakarating na po tayo. Ayan, dito oh. sa ano. Lahat yung conchel, oh. Ito na po, nagbubungkal ng damo. Sipag daw, oh. Ano? May kambing pala dito eh. Tara. Nakakaliwang kumigda lang tinapay ito. Alam tinabi? Kape lang. Ay, itang mais pala. Ano na po? Alalayan mo yung mani. Sa cellphone ko na Sakto. Ang pangatlo, oh. Adwala mo na eh. Na? Adwala mo? Alo. Ay, alay. Dali, lulul. Ano alo? Pangarin eh. Flower chichirigan. Sila. Tara na yan. Uli mo na. Kape na. Good morning, Idol TikTok! Ah. Kape. Alam niya, Ken? Oh, meron tayong ano yan, bisita, Idol TikTok. Dahan-dahan, napusa ka. Buti ako pa painawa ko, Shell. Si Idol TikTok. Oh, kumusta ka, Idol TikTok? Ito, okay lang. Pawis na. Oh. Ay, thank you Lord. Nakarating na tayo sa ating farm. Na, oh. Ito pa, kailangan matugtog rin? Ali pa. Ah, Balangin na rin dito na. Ay, rin dito na. wala, ali pa. Ngayon lang mahirap bantayan niya kasi maliit pa sila. Pero pag malaki na yan, hindi na kailangan tanggal ng damo. Ay, kataba na yung kambing daw, oh. Buntis yata. Oh, ang taba ng kambing. Ang laki, oh. Ang tagol na. Ginagawa mo?
Okay, once to. Hindi na naman naman yun. Pagkiyala yung boss. Yung segunda boss. O kape tala ko siya. Lam sa bida rin. Bahay ni kape. Kapigaya sito. Doon ka rin. Magkano? Kitos. Walang bayaran ko na minsan na. Wow, bayaran ta minsan. Ah! Oh, Konsyal, nag-a-apply itong dalawa. Ano ba? Magtatanggal din ta ng ano, pwede pa. Pwede yung senior dito. Pwede, basta pwede. Pwede ka kalima. O yung buy data, kailangan ng mag-pass ng buy data. Hindi na. Senior na yan eh. Ah, Dito na lang sa- qualified na. Uma, tatanggapan na nakang ko yan eh. Basado na kang yung mga pungasa na yan. Dadaan muna sa kanya bago sa akin, pero pag in-approve niya, approve ko na siyempre. Manager to, general manager. Pero umila ko yung kaiman eh. Mila ko yan, power. Yes, ne? Mm. Dati, William Miles, siyempre. Dar! Kenny! Lani bumuli pa eh, sa gran. Ay, may apansin, ang limi ah. Ala. Pwede na ko kanya konsel, kaya yung padiretso nyo. Yun o. Yapong ka eh. Yan kalakalalip, pay na po, ng kapali, pay na ako. Kaya dala ko lahat ng kadetang kadmini, parang itang garna. Awas to. Siyempre, ka. Wow. Ang taba nito, buntis siguro. Kaya sa ligang magnom. Yes. Tirahin mo lang konti yung ano, marami na pala to. Pagka daw nag-ano ka, nagtanong ako kung paano ginagamit. Hapon ka mag-spray. Mag-spray. Oo. Yung mga ano, paki-spray mo na rin, Konsyal, no? Yung mga tanim natin, mga sweet tamarind tsaka mangga, kasi may naninira din, no? Basta in-order mo rito, darating, no? Abono, in-order mo, dumating. Ha? Siyempre. O ngayon, Magnum 45 na may in-order mo. O. Yung utak ko kang Big, eh, nagtanong lang ako kay Big. Pangaraguldan na rin kayo niya. Ikaw na lang mag-spray. O siya, no? Ako na lang. Huwag mo kakalimutin yung mga alaman natin, no? Yung buko tsaka ano. Tingkap na nakang ko yan. Tara na. O bukas sila magtatrabaho. Alas 5, iatid ko rito. O, sige, pagdala mo ng electric fan. O, alas 5. Ba, may ano pa? Hindi, malamig na dito. Hindi giginawin yan. Kahit kapal Hindi Kakalam may bawas kay man eh, dati. Priya pong kay. Kaya masukal nila, tinira na, sa malabo. Nagtakalabakay. Itang kalabasa, bosa po, alam mo ngakit, no, kalabo. malabo na lang. Tara, lawan tala. Tara, lawin tala. O, bayan may magato dala niya gato. Kaya may luna. Irenda na kayo kung siya natin may 10 kape. Magkape ata kay Bat. O, kasama po natin si Boss Hapol. Eh, nga doon, may paglililasun. Nino? Gilbert ang pagyaton niya, kaya naman. O. Ako po yung president. Ito po yung vice president. Ito po yung CEO. Commander-in-chief. Ito talagang big boss. Ito talagang big boss. Saan po itang pada? Ang ganda ng kambi. Isa lang yung anak siguro nito, no? O namatay yung isa. Something na yan na mo. Ah. Yung pagkaking marangay na ko. Linya na talaga. Iyo. Kung may muli niya yung marangay na, lang man yung sagsag. Linya. Bay linya yan eh. Kanta taba, burida rin kambing yan. Bawa na eh. Oh. Oh, lapat na ng bulong oh. Wah. Ba, na po kailangan tutugtugan. Ali, mabasa pa yung gamon patsiyabak ni Konsyal. Wow. May tabano lang. Wow, nakalitaw na todo yung kalabasa sa... Maganda-ganda na sikad nila oh. Oh, dito dyan oh, yung lapad na ng dahon dito. Ito oh. Na.
Y la primera rin eh. Ganda. Oh, lapad na ng bulong, oh, dahon. Na? Oh. Ilang araw lang lalabas na sa balangayan. Oh. Hindi, okay lang sa katawan niya. Paminsan-minsan kailangan nainitan ka rin. Hindi pwedeng hindi ka nainitan, no, Konsyal? Hihina ang katawan mo. Na? Kanyan-kanyan na no. Wah. Okay lalaot, Konsyal, pero kaya tutugi. Hindi yung bagya. Wah. Yapol, matayag yung pali. Matayag yung pali. Hindi ka tasan, nakatagyan ba kanya? Yung ano, spray mo rin, Konsyal, ha? Yung mga laman. Marami na pala yun. Ewan ko kung nung timpla pala nun. Pero marami na eh, sabi niya eh. Dalawang kutsara daw. Oh. Lagla. Ay, oo ka. Ayos. Tara, magkape ko ta. Ikaw ka. Kaya pa magkape ah. Ano pa gawang parimulat ang kaya napon? Ay, binya ko no kaya, i-follow up ko po to. Yung taktak. Surgamat. Ano, tabalo. Tabalo. Oo, luminis na kanya. Ano rin. Minsan lang na ganyan, no? Isang bagsakan lang yan, no? So, susunod, lalaki na yan. Hindi mo nadadamuin, no? Oo. Kaya na, sir. Ito may takala kayo meron lang mag-iabon nun talaga. Wow, Kaya sir lang yung pambata ng big. dagol na kanta. Kaya ito pa kami. Wow. Set, tanitan para nung Kenny na. Oh, kumusta idol TikTok? Oh, Ito, nasaan ka? sarap na. Dito ako sa Del Mundo Farm. Ginagawa. Yan malupin mami yung ini. Dati pa na masaya. Nagpabili po si Konsyal ng Magnum 5. Tama ang binili ko? Magnum 5. Magnum 5. Oh. Di Magnum 357. Ito po ay ano, gamot para sa mga pesticide, sa mga naninira sa mga down nila. Ayan. Bawal pong inumin to. Konsyal ha, reminder ko lang. Baka mauwaw ka. Huwag mo inumin to. Pag hindi mo na kayang problema, yan ang magandang inumin. Ay, wag. Sigurado, lutas. Kitang darapin ko, minum na Patay kayo. lahat ng problema. Kaya, poli dalatin na yan. Ang ganda ng video mo kapon yung gumagabang. Natatawa ako eh. Kakaibang style eh. Lain na katula po. Lumal po sa Oo, pakili ko. Papag-edit ka eh. kaya din dampot mo kinalabog. Nano? Kaya pala minum na latin. Nino? Kaya kapatid dari bapa rin. Ah, meteya? Ayun kayo naman ba kayo tayo? Anong ininom? Ganto? Ali, Poridol. Punet. Ito po ang secretary. Secretary of Defense. Pag nakatalikod para siyang Vietnamese. Oh. Tinipangalan niya. Tingnan mo yung ano niya, yung kopya niya. Vietnam. Sampa-sampa nung anong pong pandain ano? Ay po, sambong. Sambong. Oh, yun pala. Puro gamot ang iniinom niya. Kasi kaya pa chairman ng kangkay. O tamiturang ka ba ito? Oh. Kung takal noret ang inuman mo. At saka isa pong na-obserba ko sa kanya, Dara. Magmula nung uminom siya, ang dami na side effect. Dati, masaya. Ngayon uminom ng gamot, nalungkot. Oh. Tapos, dati natutulog lagi. Uminom ng gamot, hindi na natulog. Oh. Dati matakaw. O ngayon hindi na kumakain masyado. Oh. May side effect siguro yung mga gamot. Ala naman sa idea kain miyarbal eh. Hindi ka rana ng inuman niya. Panita po mika sugar ko. Kay 200 jam. Karoon kay may ayad ko. Pitya up na ako rin anak. Halos
pilan mong bulan, minum ko marito. O niyang tinyali na ako pag-test daya, itang na ako, okay. Amin, tingin ko, gaya na ako minum. Wala nang ban mangyak may minum.